Halina't balikan ang mga kaganapan ng makapinsayang saring pangyayari Siyata! nakaraan Pa sa isang asa koron. isang maligid Bibigay sa kanya. Kay Abraham! o Sino ang Diyos ni Abraham? ng samahan mga pagmamahalang naganap sa bawat nilalang na biguan sa buhay na nakamtan at mga digmaang kumitil ng maraming buhay sa bawat parte ng mundo. Mga katatawanan! Pinapaya sa inyong kalukutan! Mga kababalagang hindi may paliwanag ng siyensya sa lipunan na kung saan ikaw ay nababahala sa mga hindi kapani-paniwalang nakikita. Mga lagi-lalas na tuklas ng siyensya, teknolohiya, mga nakakatindig balahibong pangyayari. Hindi! Kayo! Ano bang ginagawa niyo? Halina't magkwentuhan na tayo! Tara na mga palat! Talentadong Pinoy! Noy! Noy! Ayos Ang mister niya'y nasa Dubai. Kaya tigang na si Aling Tisay. Yun lang, lagot! Inaakit niya si tatay. Si tatay naman tululaway. Maganda't siksi si Aling Tisay. Si tatay ko ay bumigay. Si tatay wala na sa bahay. Andun sa kapitbahay, sa bahay ni Aling Tisay. Si tatay umuwi ng lupay-pay. Nagtataka si nanay, wala na ang brief ni tatay. Yatay, patay! Kinabukasan ng umaga, si nanay ko'y nagdududa. Si tatay ay sinundan niya. Tama ang kanyang hinala. Si tatay wala na naman sa bahay. Andun sa kapitbahay, sa bahay ni Aling Tisay. Si tatay umuwi ng lupay-pay. Nagtataka si nanay, pampi na ang suot ni tatay. Lagot ka! Lagot ka, Kisay! Kitang-kita ng dalawa niyang mata. Si tatay ko'y nakahiga. Si Aling Tisay ang kayakap niya. Hubot-hubad silang dalawa. Sa galit ng aking nanay, hinila si Aling Tisay. Nagulat si tatay. Sinipa ang bayag ni tatay. Sinampal si Aling Tisay. Tumakbo sila sa labas ng bahay. Inabon sila ni nanay. Tuwa ang kapitbahay. Hubot-hubad si Aling Tisay. Si tatay wala na siya sa bahay. Sa takot niya kay nanay, nagtanang silang ni Aling Tisay.